Makapangyarihang Diyos, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso, humihiling ng iyong awa at proteksyon. Ikaw ang lumikha ng langit at ng lupa, at lahat ng bagay ay kumikilos ayon sa iyong kalooban. Panginoon, naririnig namin ang tungkol sa The Big One, isang malakas na lindol na kinatatakutan ng marami. Ngunit nagtitiwala kami sa iyo, O Diyos, sapagkat ikaw lamang ang makapaghihinto sa pagyanig ng lupa at makapagsasanggalang sa iyong bayan laban sa kapahamakan. Dalangin namin na iligtas mo kami sa ganitong sakuna. Patatagin mo ang lupang aming tinutungtungan at ipagkaloob mo ang kapayapaan at kaligtasan sa aming bayan. Kung ito'y iyong pahihintulutan, bigyan mo kami ng lakas, tapang at pagkakaisa upang kami magtulungan at magdamayan. Ingatan mo ang bawat pamilya, bawat bata at bawat tahanan sa lilim ng iyong makapangyarihang kamay. Panginoon, sa iyo kami nagtitiwala. Naway maging mas dakila ang iyong awa kaysa sa pagyanig ng lupa at ang iyong pag-ibig ang maging matibay naming sandigan magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus aming idinadalangin. Amen.